is Chakahansen and you're watching Chakahansen's Video Diaries. Isa na naman pong surprise track ang handog ko sa inyo sa araw na ito dahil I have two cousins celebrating their virtual graduation day today. So I have a little surprise for them at tingnan po natin kung ano ang magiging reaction nilang dalawa. Ito po ang mga out of the scenes na mga pangyayari bago po ang isang surprise track.
Handa na ba kayong makita kung paano silang ma-surprise? Heto, panoorin nyo. Adi lang ang yog lang po. Hindi mo kami kasama ko na. Nangan. Surprise! Sila kami. Surprise! Surprise! Hindi na, uya-uya. Nakita mo na eh. Pwede ko na ipakita. Dali lang naman. Si Ma'am Jed. Sinong architecture sa inyo? Sa architecture. Tanaw ba? O nanay si Ma'am Jed. Biyag lang po si Ma'am. Idungan na lang sila to. Dungan na lang kamo. O, dungan na lang kamo. Ako na lang ma'am. Kayo mo. Dungan lang ma'am. Atong labaw ma'am. Congrats! Congratulations! Ano yan? Nakawin sa ESA. Yung ba? Yung ba? Wala na dos. Ma'am, flower for you. Congratulations. Tulog na lang. Kaya ripagid siya nga another surprise sa inyo. Bali. Buksi niya, Nay. 2-night stay sa Boracay sa Movenpick Resort and Spa. So, ako nang bahala. Enjoy your vacation sa Boracay. Harap man ako nakakakuha niya na mangayo ko ano yung ma'am ko. Mangayo ko din appreciation message nyo kay ma'am. Para pa. Thank you, ma'am. Thank you, Kapanan. Thank you. Ikaw, ano ma? Uya-uya, yes, ma'am. Kaya kami na. Wala pa kami dahil. Hindi pa kami register. Sige lang. Nayaman, graduation pa na niya. Nagabi na mo joke ang Boracay. Kay Permin, wala kami gina-joke sa Boracay. Thank you. There's a flower. Sige, thank you. Diyan lang. Nauya lang po. Thank you. And thank you po sa Event Style Avenue for making this happen. At nagpapasalamat din ako sa aking kapatid na si Kat na dahil sa iyo, naging successful ang plano ko. Maraming salamat po sa inyo at see you in my next vlog. Bye-bye! Thanks for watching. Don't forget to like and subscribe.